Wala naman yung sapatos mo eh. Wait lang, naigi. Okay lang, tatapakan ko yun. Tatapakan ko, masakit yung magkakong O tama. sige, game na. Bunggo na lang, bunggo lang. Ganun na lang. Sige. Sige. Huwag na lang si Ben. Okay, go. Okay, 1, 2, 3. Attention! B-I-N-D-O. Nanay mo na. Pinatapos ang basing ko. Kala niya rin. Wait lang lang. Gusto ko matapakan sa sapatos niya. Sorry. Uy, kayo na magsabi, Melissa, na bubulong. 1, 2, 3. Atay. Oh. B-I-N-G-O. Lalay mo, nagbibinggo. Binato ng bensi ko. Akala niya, 5 piso. Bingo. Ah, tara naman. Killer lang yung Romeo. Yan! Galing! Di ba ganon? Attention! Ako rin naman yan, hindi. B-I-N-G-O. Nanay mo, nagbibingko. Binato ng benching ko. Kala niya, 5 piso. Bingo. Ako na yun naman, grabe. Nakakapasakit. Ikaw na lang para. Ang bagal. Napaisa ko. Wait lang. Tension, wait lang. Ano yung sakit naman? Attention! B-I-N-G-O. Ako na Nanay mo, naman yan. nagbibingo. Binato ng benching ko. Kala niya 5 piso. Bingo. Ah. Uy, bakit? Anong naman ikaw? Wait lang, bawal. Ako na magiging dad. Ay, hindi. Oh! Tawa na sila. Wala ka tapos ang laro. Lalo na bro. Patay! Ako ba pinagluloko nyo? Sige Romeo! Pag ikaw na ano. Sumama kayo na! Ikaw din naman, no? Appreciate ka! Championship. Championship. Sino mo Attention! B-I-N-G-O. Nanay mo, nagbibig ko. Binato ng bench ko. Kala niya. Yan, yan na, yan. Okay ka din! Uy, Dali! Ano? O, dali! Grabe! Romeo, attack agad. Wait lang. Dali lang, talikod na ako. Sige, give up na ako. Ayoko na matapakan. Champion! Uy, abangan mo!